window shades up and your tray table stows. Please be advised that this is a no-smoking flight. Philippine Civil Aviation regulations require strict observance of the lighted passenger information signs, such as the no smoking and the fasten seatbelt signs. Alinsunod sa patakaran ng Philippine Civil Aviation, ang inyong mga cabin crew ay mauupo na bilang paghanda sa ating paglipad. Amin pong tutugunan ang inyong mga pangangailangan matapos matanggal ang fasten seatbelt sign. Ipinakita po namin sa inyo ang wastong paggamit ng seatbelt, life vest at oxygen mask. Ipinakikiusap po namin inyong basahin ang safety instruction card na nasa bulsa ng upuan sa inyong harapan at inyo pong pag-aralang mabuti ang mga labasan para sa sandaling kakailanganin natin ito. Sa loob ng ilang sandali, tayo ay lilipad na. Mangyayari po lamang na ituwid ang inyong mga upuan, tiklopin ang mga mesa, itaas ang mga tabing ng bintana. Garilyo ay ipinagbabawal sa kabuuan ng ating paglalakbay, maging sa loob ng talikuran. Sundin po lamang ang mga kautusan ukol sa kaligtasan para sa inyong kapakanan. Cabin crew, take off stations.